Hello po, welcome po sa aking channel. Today's episode, pag-usapan po natin yung Samsung A5 na hindi mabuhay. Ngayon may dalawang steps po tayo na gagawin sa kanya para mabuhay po natin yung unit. First po ay nahawakan po natin, i-press po natin yung volume up, volume down, yung power for ilang seconds. Pag po nabuhay yung unit, malamang nagkamera lang po ng glitch yung kanyang software. Pero pag hindi pa rin po nagpa-power yung cellphone, kahit ilang seconds na po natin nakapress yung up, down, and power, malamang po ay sira niya ay drain yung battery, or yung program niya corrupted, or may sira po siyang spare parts. Sa ngayon po, ang gagawin po muna natin, i-recover lang po muna natin yung battery. So bubuksan po natin yung unit para malaman po natin kung drain lang yung battery. So watch this video pag babaklas po ng cellphone. po guys, nabuhay na po natin yung Samsung A5. Ang naging problema lang po niya ay nag-drain yung battery.
Kaya kung nagustuhan niyo po yung video at may natutunan po tayo, click lang po natin yung subscribe button and bell button. Until next time,